Good morning guys! Welcome to Pau TV. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys ang ganda ng Ocean View Beach Resort dito sa Dapitan City. Mag-iihaw sana kami guys pero nagbago ang plan namin kaya bumili na lang kami ng 2 kilong lechon na baboy. Nasa Dipolog City pa kami nito guys. Malapit ito sa airport. Masarap ang lechon nila, lambot ang laman at crispy ang balat. 600 per kilo. At bumili na rin kami ng mga prutas. Mga nasa 1 oras guys ang biyahe natin papuntang Ocean View. Medyo unahan lang to ng konti ng dakak. And finally, nakarating na kami. Habang naghahanda ang iba for our lunch, kami naman ay nag-unfold ng mga dala naming mga upuan. Maliit lang na resort ang Ocean View guys. Mga nasa 4 o 5 cottages lang meron sila. And luckily, hindi crowded pagdating namin. 500 pesos ang rent ng cottage nila dito. Ang sarap talaga dito mag-unwind. Lalo na, ang ganda pa ng panahon. Maganda rin naman dun sa Dipolog guys. Lalo na dun sa Dipolog Boulevard kapag sunset. Pero minsan maganda rin na mag-white beach naman tayo. I mean white sand. This time guys, kumakain na kami niya ng lunch. Late lunch. Basa-basa tayo ng mga konting pages dahil nahook na naman ako dito sa bagong librong in-order ko online, ang Rich Dad, Poor Dad. Maya-maya guys, may ice cream na dumating. Pampalamig sa panahon na mainit. Ice cream all you can yan guys. Treat ng aming napaka-generous na sponsor, ang aking BFF na si Ate Rochi. Sobrang dami naming naubos na ice cream guys. Mga nasa 4 to 5 pieces na ice cream ang naubos ng bawat isa. Promise, sobrang sarap din ng ice cream na binibenta ni Kuya guys. Lalo na yung ube. Favorite ko yung ube. At favorite nila yung white cookies and cream. At ayan guys, naliligo na sila. Dito, binibiro ni Kuya ang mga anak niya. Ayan tuloy, si Junior natakot at bumaba. At duyan-duyan ang mga girls after kumain. Dito, sobrang nag-enjoy kami sa swing na to. That's correct man. Ikaw kitagnaw ka kurog. Ini na sunod. Pagi mo gata oy. Pa-sunset na to guys. 'Di ba? Look, sobrang ganda. At nag-rent kami guys ng isang maliit na bangka. Akala namin 3 lang ang kakasya. Pero trinay namin ng 4, pwede naman pala. Buti na lang hindi maalon. Pero pag maalon, hindi talaga pwede ang 4. Super ganda talaga ng sunset guys. Amazing. Ito naman ang view guys nung nagbabangka kami. Mula dito makikita natin ang ocean view at yung ibang mga beach resort na katabi nito. Alam nyo guys, unplanned talaga ang trip na to. Kahapon lang kami nag-decide at natuloy agad. I-try nyo rin dito guys. Malinis, white sand, perfect talaga dito mag-unwind at sobrang ganda pa ng sunset. At yun lang guys, thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Goodbye!